Ano yung binalot mo? Anong ginalot mo, me? Bakit? At chicken gordon ba yan? Binalot. Ba't mo tinago yung chicken cordon, me? Nabayaran na ba? Alam ko na kung sinong salarin. Sino ang kumuha ng Iskabitsi, chicken oy. cordon? Baon na kag-skabitsi. Isag pa. Ay, da. Ay, Mimi siya. Kubuha lang si Mimi. Kapalita o biyang kabayo. Mimi, labay na din ang iskabitsi, Mimi.